Ito po ay yung para sa scholarship ko po sa Masteral. Ako po si Argelica Bondok, 23 years old. Graduate po ako ng BS Industrial Psychology. Nasa likod ko po yung papa ko at si mama ko. Kung napapansin niyo po, si papa ko parang na-stroke na po siya. Hindi na po siya nakakapagsalita. Kailangan po namin. Sa scholarship. So, ako po si Ramilin Mercado. Ako po ay humingi ng tulong sa inyo para sa aking pag-aaral. Sana po mabigyan niyo ako ng scholarship. Ang aking pong ina ay may kapansanan. Siya po ay may diferensya sa pagsasalita. Siya po ay isang ngongo. Salita ka mo. Anak mo, matulungan ninyo ang ako.